Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo,
Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Sabi nga yan mga brown out. Relax ka sa natabi, chairman. Alas 8 pa man. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Gerard Bergonyo, kay Ma'am Nilia Marcaida, Sir Javier Bunsa, kay Chairman Jodeline Calio, kay Violet Sierte Dagan, maray na aga po sa mga taga Malinaw, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, mga taga First District ang Albay, good morning. Diyos marhay na Biyernes po sa mga paraantabay kang Bicolnet TV. Sa imo man tabi Noy Mox, madali na po ang piyesta. Sabi ni Sir Javier, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan, kay Madam Maylin. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kitanin Biyernes, Friday. Petsa 20 na kita, Sir Javier. Petsa 20 na kang September taon 2024. Sabayan nindo ako hanggang naka-on air pa kita. Hanggang naka-on air kita, sumabay ka mo sa ko. Igwangon yan tabi mga tugang, mga kabayan, ki scheduled power interruption dyan sa First District kang Albay. Apuira po kang mga taga dyan sa Santo Domingo. Da ka mo kuryente pun alas 8 sundo alas 6 nin banggi. O ngunyan tabing fly day. O kaya ano papigalat mo tabi, Ma'am Tuason. Magtipon ka na tabi ki kuryente. Tada na kuryente. No. Oy, mga tugang, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 20. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. O, day nanggad din do paglingawan ng satuyang perming tugon ha. Ang sakong perming tugon tabi sa Indo, iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man po tabi ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Oy, good morning kay Rande Bermas, kay Pading Mayo Kulipat. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man kan po ang nakakaaram. Yo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinao mo po sa lambang saro sa samuya ngunyan aldaw. Bala ka na tabi, Lord, sa mo ha. I-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Yo. Lord, thank you, Lord.
Salamat, Lord. We love you, Lord. Sige po, mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor, asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre tabi mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Bawal tabi ang kidit. Mamlis manlapas kapos abalon. Good morning tabi. Sa mga nakatutok tulo sa tuya, pakishare na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba. O di, igwa po ki scheduled power interruption ngunyan dyan sa may parting First District adi. Apuera po kan Santo Domingo. Dyan sa Tiwi, Malinaw, Tabaco, Malilipot, Bakakay. Dahil po kamong kuryente ha. At yan, alas 8, Sundo. Alas 6, Nin, Banggi. Yo. Kasudma, dyan man po sa syudad kan Legazpi. Alas 6, Sundo, alas 6 man. Di dyan po sa First District, 10 oras. O kaya so Tabaco National High School tabi Ma'am Tuason, nag-suspender mo na kang klase ngunyan daw. Kasud mapamanso advisory. Kaya sa mga estudyante po sa Tabaco National High School, tururog mo na kamo, turog. Nagtururog. Yan naman magparararabas naman kamo. Pairingalo. Igwang mga assignment baga kamong tinao sa mga teacher. Maswerte niya sa mga estudyante. Kang Lunes, suspendido sa klase. Kang Martes, suspendido pa sa klase. Pag Biyernes, suspendido na naman. Sa Tabaco National High School man sana. Oy, Alberto Bonavente Bunto, good morning. Kumusta tabi? Kumusta tabi kita ngunya na Biyernes? Ansa ko yung idol na si Sir Jude Nicolasura, good morning. Kari si Sir Jude, mahatod na naman ini kay Ma'am Jonah. Sir Jude. Oy, bationg ko daw pala ang bagong officer in charge kang Tiwi Municipal Police Station. Sa kuyang barkada baga Sir Jude, barkada taman. Si Police Major Christian Brual. Yun na pala ngunyan dyan ang podkeni officer in charge kang Tiwi Municipal Police Station. Maswerte yun si podkeni si Major Brual. Adi, mga na-assignan niya kang inot kang tinyinti pa sana siya as Deputy COP. Nababalikan niya, nagiging COP manggiraray siya. Dyan sa Malinaw, naging deputy man siya, naging chief of police pa. Pagbalik niya, so primero niyang assignment niyang kantinyente siya, deputy COP. Ganyan, pagbalik niya, at major na, o di naging COP na. O dyan man sa Tiwi, paghali niya dyan sa Malinaw kantinyente siya, naging deputy man dyan siya sa Tiwi, kang tinyente time pa niya. O dingon niya, nagbalik naman dyan sa Tiwi Municipal Police Station,
officer in charge ngunyan, officer in charge si Idol Christian Brual. Diyan sa PNP TV. Good morning tabi sa indo. Ang day ko na sana day na sana haboga rin ni Sir Jude. Haboga rin ni Sir Jude na kaya ito si Sir Jude naging deputy man andyan sa Malinaw. Sain pa nga ni Sir Jude ka naging deputy? O sa Tiwi, Iyuman. Kaya si Sir Jude habo mag-COP. Kaya ang gusto kayo ni Sir Jude, PD. Bako RD. Abo ko nga yung mga suro COP. Gusto ko nga yung PD. No. Oy, good morning tabi Ma'am Cheryl Brubio sa kuyang idol. Ang matinabang tabang na aki ni Cha Army. Diba yun ni si Ma'am Cheryl adi. Kaya lang day kita lamang tabi Ma'am Cheryl nagkaka-or-istoryana o lay-alay adi. Kaya lamang kita nauurasan na mag-chika-chika lamang. Padagos kanyan pagtabang. Permi ni may pantry si Ma'am Shi. Nagpapakaon may mga libreng mga gulayo, libre bugas, libre pakao. Diba yun na aki ini ni Manay Army? Arin tabi ang halangkaw ang ranggo tinyinti o Cornel. Kung magtunton pa kanan tabi Sir Javier Bunsa, kung si Saisu halangkaw, iyo ang yaon sa inuta. Pag nagtunton pa kanan, ang nasa inutan tabi, so halangkaw. Oy, no rin tabi, Ma'am Shi, ang piyesta dyan sa, ano yan, Barangay Bungabong, dyan Karapading Marna Burser. Mapista na pala sa bunga-bunga di. Sige daw, makipista daw kita. Mapahit ka na naman ngayon. No. Mataram ka naman ngayon makipista, tapos day ka man nagtutunga. Ini pag day ako kayo ni nagtunga, pwedeng malapnitan ako kayo ni Charme, kung bako ni Ma'am Shi. Feeling mo na yan. Tuga-tuga ka ngayang magkikipista ka, tapos day ka man. Pero pwede man ipa-sharo. Bako ngayon tabi, Ma'am Shi. So pinasyaron mo nga ngayong mga gulayon, day mo man dinara, day mo man kinuha. Yan sana nga yan. Pangyari, day bale. Maugmaon daw tabi si Ma'am Shi Brubio. Yeah. Day sana pag malugaran kita, mabisita ako dyan. Kung ano naman ang mahiling ko dyan ng mga pananom ni Charmy, kwaong ko naman. Si Charmy, pag may mga tinanom dyan sa inda, pag nakursunadahan ko, ako. Dahil man nakakasayuman sa ko si Charmy, kuha na nga ya. Pero, Ma'am Shi, makulog ang bot ka ni mama mo. Ini nga ya si Mox nga, pag may nadig di, may iko asa na. Ay, nahilig mo na. Padabaw na ka ni Charmy. Yo. So, mga basil nga ni dyan ka ito. Pero sana ito sa basil dyan, mga tulusan na gari. Kinuha ko susuro. Ay, pangyayari. May mga pananom dyan si Charmy dyan sa harong ninda. Pag nakukurso na dahan ko, mahilig baga ako sa mga gulay-gulay, sa mga lada, arog kaya, iko ako. Hindi nakakaribo. Sa bunbun baga tabi, dakol ang Cornel, Buda, Tagoytoy, iyo. Igwa nga ni kaya na nag-apply tabi si Javier,
sa pulis. Di sa pulis baga ang primerong ranggo private. Iyo, pag-apod ka ng attendance nga, private colonel. Ano man nga yung apelyido mo? Private colonel, raga. Yugon mo nga iya. Ay, inda. Uy, alato na tabi mga tugang hata, alas 7:23 na. I-maximize tan sa tuyang oras. Pasalamatan ta na tabi muna ang sa tuyang mga katuwang po sa programa. Pasalamatan ta na muna. Okay, sige tabi mga tugang, pasalamatan ta tabi muna sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. Makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya mga naghahanap tabi kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, katuwang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako tabi sa waiting. Yo, good morning, Boss Bob. Yan po mga tugang, mga kabayan, at mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripa. Alas 7:25 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tatabi mo na ha. Ma'am Mona Lisa Realobit. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon tagari, may nabibilog na naman na raot nin panahon. Diyan po sa laugnak kang Philippine Area of Responsibility ha. Mayong aga Sir Idol, pogi. At sa mga paradangog sa imong programa, pagbati po mula po sa inyong Airport Bomb Squad and ABS-ECU Visayas. Rayoon si Sir John. Rayoon ka Sir John. Sa Bisaya na pala si Sir John. Iling mo na yan, Sir John. Dahil lamang kita na nagka-oristoryahan man na rin. Bagay, pag naging kernel ka na, permit na kita kan magilingan. Pag naging kernel ka na. Yeah. Sige, tabi mga tugang ha. Kung ang tado tabi mo na linya kang pag-asa, ta importante ho naman ini, tabata ma-weekend. O di, so may mga may plano, maka-antisipar ka mo ha. O sige, Pag-asa, good morning Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong iihip ang southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi po ng Luzon and Visayas, at ito pa rin po ang magpapaulan lalo na po sa may western and northern portions of our country. Samantala, meron pong nabuo na isang low pressure area sa may silangan po ng northern Luzon dito po sa may northern Philippine Sea. And as of 3 in the morning ay namataan nito higit 700 kilometers po silangan ng Batanes. Base po sa ating analysis, mababa ang tsansa na ito yung mag-isang low pressure area for today. Subalit aasahan pa rin po natin yung probability po na tumaas ang tsansa na ito yung maging isang tropical depression over this weekend. Base sa ating analysis, kikilos po pahilagang kanluran
patungo po sa bansang Taiwan ang nasabing weather disturbance at hindi nga natin inaalis yung tsansa na mag-isang tropical depression ito na siyang tatawagin natin na bagyong Igme kung sakasakali. At ibig sabihin naman po itong low pressure area na ito ay mababa ang tsansa na magla-landfall or makakaapekto sa alinmang panig ng ating bansa. So patuloy po tayo magmamonitor. For today po, asahan pa rin ang mataas sa tsansa ng ulan sa western section ng Luzon, kabilang na dyan ng Zambales, Bataan, and Ilocos region dahil pa rin yan sa southwest monsoon or habagat. Minsan malalakas po ang mga paulan natin, lalo na sa may Zambales and Bataan, kaya't mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila, asahan pa rin po ang maulap na kalangitan na sinasamahan ng kalat-kalat na mga ulan and thunderstorms. So make sure po na magdala pa rin po ng payong kung kinakailangan. Mataas din po ang tsansa ng mga pag-ulan sa may Cagayan Valley and Cordillera Administrative Region, lalo na po sa dakong hapon hanggang gabi. Temperature naman natin sa Metro Manila ay mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan as well as Samar provinces, saan pa rin po ang maulap na kalangitan na sinasamahan pa rin ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil pa rin po sa southwest monsoon, so mag-ingat pa rin sa banta ng baha at landslides. Habang sa natitirang bahagi po ng Visayas, asahan pa rin ng fair weather conditions or bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na sinasamahan lamang po ng mga pulupulong pag-ulan, may kataasan sa may parting Panay Island and Negros Occidental. Temperature natin sa Metro Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa malaking bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang bahagyang maulap or fair weather conditions umaga hanggang tanghali. And then pagsapit po ng tanghali magiging mainit at malinsangan at sa dakong hapon hanggang sa gabi, meron pa rin matataas sa tsansa ng pag-ulan sa may Northern Mindanao and Caraga region as well as bahagi po ng Davao region. Temperature natin sa Metro Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon po, tinanggal na natin yung gale warning over the western seaboards of Luzon, subalit magpapatuloy pa rin ang moderate to rough seas or hanggang 3.5 meters na taas ng mga pag-alon. Delikado pa rin po ito sa small sea vessels. Sa natitirang baybayin ng ating bansa, slight to moderate seas or hanggang 2.5 meters po sa may silangang parte ng bansa, habang magiging banayad hanggang katamtaman naman po ang taas sa mga pag-alon sa natitirang baybayin pa ng ating bansa. For our 3-day weather forecast, asahan pa rin po bukas ang occasional rains sa bahagi po ng Northern Luzon dahil pa rin yan sa southwest monsoon and possible trough of the low pressure area na nasa may silangan po ng Batanes. Asahan ang pinakamatataas sa tsansa ng ulan sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos region, Zambales, and Bataan. Habang inirekomenda pa rin po natin na magdala ng payong ang malaking bahagi ng Luzon, kabilang ng Cordillera region, Cagayan Valley, natitirang bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, malaking bahagi ng Calabarzon and Mimaropa. Mataas pa rin po ang tsansa ng mga pag-uulan at pagkit at pagkulog, lalo na sa dakong hapon hanggang gabi. At sa natitirang bahagi pa po ng bansa sa Visayas and Mindanao, over this weekend, asahan pa rin po ang fair weather conditions, so wala namang magiging problema kung meron tayong mga plans or travel plans over this weekend. Habang pagsapit po ng Sunday to Monday, asahan pa rin ang kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos region, Zambales, and Bataan. Habang natitirang bahagi pa ng bansa, kabilang na dyan ng Metro Manila, from Sunday to Monday, mag-i-improve na po yung ating mga weather conditions at sasama na lamang po ng mga saglit na pag-ulan or pagkidlat, pagkulog. Sunrise po natin is 5:45 a.m. Sunset is 5:54 pa rin po ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa, magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Medyo maray na bareta. Maski nga ni may nabilog na route ki panahon, nasa log na kang far. Pero dai man da tabi makakaapektar sa kadagaan. Ining nabibilog na route ki panahon. At least yaon sa na dyan sa dagat. Iyo, pasiring na naman sa China.
Thank you, Lord. Salamat, Lord. Alas 7:33 na. Ingat pa man po giraray kita ta, may habagat pa man po giraray, so yun databi yanan magdadaranin mga paguran na digdi po sa satuyang area. Yo. Magdaratabi ki panangga sa oran. Tapos sa mga pigbabaha, pasiguro tabi ka mo, pakiriparo na lang tabi sa mga barangay officials. So may mga nagla-landslide, makiriparo na lang ha. Sige, good morning po sa mga taga-airport bomb squad dyan po sa Visayas. Kay Sir Jude Nicolasura, good morning tabi kay Judith Riñon. Det, thank you. Good morning kay Sis Mati. Mga nakantabay po sa tuya ngunyan tod-tod ay kuryente. Good morning po sa mga taga Aguho Beach Resort. Magayon dyan ngunyan magturot tambay. Brown out, malipot-lipot dyan. Pasyar na kamo dyan sa Aguho Beach Resort. Presko dyan ang pamaros-paros. Alas 7:20 o kaya 34 na tabi mga tugangan sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break muna kita tabi ha. Good morning tabi. Kay Dit Riñon, kay Ma'am Gina Malagueño. Good morning tabi Ma'am Gina. Gari ma-share ka naman sa Aguho. Si Manay Nits, gari mabaduman-man. Si Chaisting, baka magbalad-balad lamang naman duman sa Aguho. Tama-tama ini. Kung bako schedule dyan kita sa Domingo na sana siguro ta sa aga. So mga pag-iribat tatabi si Smati, Detrinyon, mapasiriring da sa naga sa Sabado, sa aga. Mga Domingo na sana kita dyan. Tanganing tripon-tipon lamang di maugma lamang. You know? Mga Domingo na sana kita dyan tabi Mate Edwin Sistina. You know? Si Team hi to Team Belica. Good morning. Tama ba? Sige. Sisay pa ang yaon. Bago kita mag-break, mabati ta na mo na tabi. Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Sa ing katabi ngunyan, Ma'am Joy, sa istansya o sa ligaw? Takong sa istansya ka, dahil man kamong kuryente pag alas 8. At may power interruption. 8 to 6 p.m. ngunyan tabing aldaw, nin Biyernes, dyan sa may parting First District ang Albay, apwera po kang Santo Domingo. You know? Sige, sa Domingo ta, mamakulamang kita. Ihanap ko daw si Sis Mating Pako. Tama-tama, matukad ako at yan sa bulod. Mamakulamang ako tabi, Ma'am Joy. Tapag mauran baga, ang Pako, mina urugbos, bako? Ang Pako. Pag mauran baga, ang makukuamong gulayon, Pako. O tasigi bagang uran. Di dakol iyan na Pako. Tapos naghahanap ako tabagwang. Tibagwang man sa ko. Tabagwang, Ma'am Joy. Pagdaya ko naghahanap tabagwang, barag-barag na. No. Masirang tabi baga Ma'am Joy sa Pako, tabagwang. Bakong iya, Ma'am Joy. Buda, makaukod lamang ako mag lips to lips lamang. Iya baga, dai mo man makakaon ang
Day mo man makakaon, Madam Aileen. Bakong ang tabagwang, day mo man makakaon niyan pag day mo linips to lips. Day mo, bakong iyo tabi Ma'am Aruba. Apotong ko do si Ma'am Aruba tapos si Ma'am Susan Villar. Bakong pag day mo man makakaon ang tabagwang pag day mo linips to lips. No. Bakit kaya? ano tabi Ma'am Aruba, tama ako? Tigli lips to lips bag ang tabagwang. Sige na. Baka naroon kang tahong pag naluluto, minabuka. Pwede mo nang kaunon. Ang tahong iyan. Pero so tabagwang, ang tabagwang, kaipuhan mong lips to lipon bago mo makao. Iba yan sa tahong. Ang tahong pag naluluto, minabuka, pwede mo nang kaunon. Yan. Ako di. Sa intabi Ma'am Aruba, igwa ki, ano ngunyan, ki, apod kayan, tabagwang. Naghanap akong tabagwang. Tamahanap akong pako, maluto lamang kami, pako, gataan, tapos lagang kita bagwang. Good morning po sa Cavite family, digdi po sa Balsa. Good mo yan. So Cavite family, una sa Balsa. Uy, mga pista pa lang sa Balsa. May nahiling ako mga banderitas dyan. Rin ang pista tabi sa Balsa. Ma'am Gina. Rin ang pista sa Balsa. May nahiling ako kayang mga banderitas na dyan sa Tinampo. Mga pista na pala sa Balsa. Kay Kapitan Pax Rico. Ay, daw nalalaknit na yan. Dahil na kami naghilingan ni Pax. Ano daw lamang ang mga aktibidades dyan sa Balsa. Piyesta po sa Balsa sa 28. Ano iyan? Next week, Sabado. Sabado. Sige daw, tamamista daw kita dyan kitsa isting. Tapos kay Manay Alice, nagkipiesta lamang kita dyan. Next Saturday, sabi ni Sis Mati, makipiesta kita kay Manay Alice, tapos kay Chaisting. Sige kay Ma'am Pibulata. Ikatabi Ma'am Pibulata, nakakaon ka naman kita bagwang. Naghahanap ako ngunyan tabi Ma'am Aruba kita bagwang. Tama, lamang kami, magulay kaming pako, bangutan mi kita bagwang. Baka lamang makaukod ako mag lips to lips. Yeah. No. Day kaya ako tataw mag lips to lips tabi Ma'am Pebulata. Baka lamang pag makako akong tabagwang, makaukod ako mag lips to lips. Tama, tas mga estudyante sa Tabaco National High School ngunyan, dahil mangkiklase, tururog pa. Di nata daw iyan, takaipuan mo lips to lipon ang tabagwang. Bago mo makaon.
Good morning tabi Sir Mox, pabati man ki Manay Franz sa Kamasis and Wilson Samudjo ng happy birthday. Iyo sabay ang duwang ini nagbe-birthday. Si Manay Franz Kamasis and Wilson Samudjo. Good morning tabi. Happy birthday da tabi sa indo sabi ni Ma'am Pibulata. Pag may birthday tabi Ma'am Pibulata, mangimbitar. Tamas ki pansit bato ang pwede kita dyan. Ayaw. No, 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 Ayaw. no. No, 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 no. Sige. Break muna kita igwa kita lang na nainpit na commercial. Mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importante sa ng pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
O alas 7:47 na tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa natabi yan makuha yan sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, so dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursecan Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Balik na po mga tugang kita digdi sa programa. Ako man po garariyan sa indong lingkod Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Manyang pong aldaw kita nin Biyernes Fly Day. Brown out po dyan sa First District ang Albay. Apuera po kang Santo Domingo. Alas 7 o kaya alas 8 sundo alas 6 nin Bangi. Da ka mo kuryente. Kaya tipon-tipon na tabi ka mo ki kuryente ngunya. Abang may oras pa. Yo. Pagdaing kuryente, ano ngayon maray nagibuhon tabi Ma'am Gina Calyo? Anan maray nagibuhon pagda kuryente? Tabata sa mga estudyante ngunyan kang Tabaco National High School, suspendido man sa klase. O di teripon sa arong naman. Anan maray nagibuhon pag da kuryente? Maray nga kini maghawan-hawan lamang. At maray manan panahon, bako man mainit. Dahil man pwede maglabata, bako man mainit. O malumlum sa na. Gayon kay ni maghawan-hawan tapos magtanom ki kamuti. Yo. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige daw tabi mga tugang ha, balon ta daw na kontakon ang bagong officer in charge kang Tiwi Municipal Police Station. Yo. Balon ta daw nakaistoryahon ngunya na pagkaaga. Ang satuya pong idol. Yo. Ang satuya pong idol na iyo po ang bagong officer in charge kang Tiwi Municipal Police Station, Sir Ryan Llenaresas. Good morning. Si Sir Christian Brual. The number you... Ano ito? Apudan ta daw tabi Sir Ryan Llenaresas. Bago ining officer in charge kang Tiwi Municipal Police Station, aramon taman ansay ang mga plataporma de gobyerno dyan sa Tiwi Municipal Police Station. Ano man nga mga plataporma de gobyerno sa iyo? Ano nga yan? Kandidato? Siya natabi si Ryan Llenaresas ang bagong officer in charge dyan sa Tiwi Police Station. Sige daw. Kaistoryahan ta si Sir Christian. Dali tapi dit na sana malasotyo na. Ayun daw si OIC. Ayun daw si OIC. Ano daw kung iyo pa ng number ni OIC ay ni Major Brual? Tama ining number. Baka sumimbag digdi babayi. Dahil pagari. The number baka is either unattended or out of coverage area. Please babayi baga nagsimbag si Ryan. Babayi siya suminimbag. Dahil bale, baka busy pa. Pig teripon gariso sa yung mga kapulisan.
baka may briefing pa o di may instruction taaga kay puhan na mag-deploy kay mga tao. Sige. Uy, si Gobernador Grex Lagman Jr., mga tugang, nagpahayag na po ininin kahandaan sa posibleng kahandaan sa posibleng paglansar bilang gobernador sa probinsya kang Albay sa maabot na 2025 midterm election. Musang Siren, good morning tabi sa imo. Bilang naging naman ngayang gobernador, tumino ko bagay ni as governor kang nabakante ni Gobrosal sa posisyon. No, kaya ang sabi kay ni na so napunan niya naman sa mga albayano o di ipapadagos niya payaba niya ang mga albayano. Payaba niya ang mga albayano na pagserbihan giraray. Pagserbihan with honor, excellence, and service. Sabi yan ni Governor Attorney Grex Attorney Edsel Grex Lagman. Padagos naman sa nangaya. Naging gobernador na kita. Di padagos ta na sunapunan ta na. Padagos manggiraray ang panggogobyerno bilang gobernador. Di nagpahayag na kahandaan Sir Dick Damaso, Adan Iba Jr., si Gob Grex Lagman na makandidato sa pagkagobernador digdi sa probinsya kang Albay. Si sayang posibleng makalaban. Tagarian naglalataw mambaga si Congressman Joey Sarti Salceda. So kung halimbawa maglalaban sinda kasi Congressman Joey Sarti Salceda. Salceda versus Lagman. Yan ang laban sa probinsya kang Albay. Apera kayan si Say pa. Nagluluwas man sa pangaran ni dating gobernador Noel Rosal. Nagluluwas man sa pangaran ni Gob Noel Rosal. O di kung halimbawa, tulo na. Tulotabi ang nagluluwas na pangaran na mga gobernador. Iyan, ngunyang pasanayan. Mapail baga kang COC pon October 1 to 8. October 1 to 8. Di alat-alaton ta na sana. Pero yun na yan. Ang sabi, may mga pig-aarayos pa. Na si Arog ngaya kaini, magbisi gobernador na sana, si Arog kaini, makitandem na sana duman. Arog kaya. Takulon pa na posibleng mangyari. Kaya nga ni hanggat na day nakakapag-file kan sa indang sertipiko de kandidatura, day ta pasigurado. Day ta pasigurado kung sara isay. Malay nindo, magluwas man dyan ang pangaran ni Manimok Sulbutana. Day ta sigurado. Halimbawa tabi, Mit Edwin Sistina, kung magluwas man dyan sa pangaran ni Manny Moksulbutan, ano masuporta ka man? Ano daw si Ma'am Aruba kung masuporta man sa ko? Kung halimbawa ngaya maglunsar man ako, lunsar o lansar? Sige daw tabi, Ma'am Tuason, anong tamang termino? Lunsar, lansar. Sige na. Yan pa, dipisil mo pangayakan lunsar, lansar mong iyan. Kung magkandidato, nganing madali sana sa buton. Mana. Kung halimbawa magkandidato man ako,
Sige daw. Lansar da. Salamat. Mas padali unta lugod kung magkandidato tabi ako. Ano, masuportaman lamang kamo sa ko. Iyo nga yan, susuportahan mi nga ka, pero dahil may man nga ikay bubuto. No. Iyogan mo yan. Susuportahan da sana ako, pero dahil man ako ibubuto, at least nagsuporta. Nagsuporta. Suportahan mi ka paglunsad mo. Last ni pag luminusad kita. Evelyn si Perez, good morning. From Pampanga. Mabuto ako sa imo, Sir Moxta. Harani sana. Sabi man ni Ma'am Pibulata, permi kang gana, Sir Mox. Yugo-yugod buya. Paano man kita kan gumana? Dahil man kita nagtataya. Kung halimbawa tabi magkandidato ako, maburuto man lamang kamo sa kuya, Ma'am Tess Buriga. Ma'am Tess, maburuto man. Sige daw, sumaburuto sa kuya, tas daw tabi ang kanang kamot nindo. Iritaas daw tabi nindo ang totoong kamot nindo kung maburuto kamo sa ko. Nagluwas na baga nga ni sa survey sa Nagluwas sa survey naman sa pagkasenador. Tigahanap ko naman sa pangaran ko tabi Ma'am Tuason, wala man. Maray pa si Kibuloy, yaon daw. Sa pangaran ni Kibuloy, yaon daw. Pangyayari ini, di si Ma'am Tuason ay rimati na. Si Ma'am Tuason, nagtaas na kan sa iyang kanang kamot. Yun na, sigurado may saro na akong boto. Dahil na ako masisiruhan. Sabi man ni Ma'am Tess na Buriga, ako solido ako sa imo, masuporta. Gana ka sa pamilya ko. O kami sa pamilya, may gabos kami sa imo. Yugo-yugon mo yan. O pera ka mo dyan tabi sa pamilya mo tabi, Ma'am Tess. Pera ka mo, dua. Dua. Si Ma'am Tuason plus dua kay Ma'am Tess. May tulo na ako. Ngunyang bilangon ko na yan. May tulo na ako na siguradong buto. Indasan na kung sa diri ko kung butuhan. Kung butuhan ko sa diri ko. O yan pa si mate na Edwin Sistina. Pira na, 4. May 4 na akong boto. Si Ma'am Nitz Casquillo. Ano daw kung mabuto man inisa ko si Ma'am Nitz Casquillo? Basta si Chaisting sigurado ko na. Si Chaisting. Mabuton sa ko si Chaisting. Inda si Manay Alice kung botohan ako kaya. Pabago-bago kaya ang isip ni Manay Alex? Baka mas gwapo sa kuya sumagkandidato makalaban ko ang ibubuto ka ni Manay Alex, so mas gwapo sa ko. Pangyari kayo ni Tabi. Manay Nitz,